Powerade version ito. C2. Dito na naman tayo sa malamig na stopover. Saan ba tayo? Benguet? Benguet ulit? Pare ba gusto mo ng buong siopaw? Ayaw mo? Hati tayo. Oh. Ito na naman kami. Hindi po ito Friday Saturday evening po ito. Mukha lang pong ganon kasi marami akong t-shirt na ganito Ulit-ulit naman tayo. Ikaw yung t-shirt mo, yun din, blue. Saturday night na po ito pero gano'n malamig pa rin. Mali, pangalawang akit namin. Pero anong findings mo? Maraming tao, no? Maraming tao. Tapos, inulan lang kami sa taas. Ambon. Tapos nakakita kami ng dalawang stripes na rainbow. Oo. Pero wala namang ginturong sa dulo. Hindi na totoo yun, sabi ng jeepney driver ko Pinubukan na lang nila So, yeah. Pero wala naman kami nakitang aksidente, wala no? Pero ang maganda nun, meron palang ambulansya dun sa Palo Alto? Bago magpalo Alto, meron pala dong round the clock tawag dito, ambulance. Galing sa munisipyo kaya ng yun, Tanay o Boso-Boso Tanay yun, hindi yun munisipyo ng tama, Tanay, Sampaloc. Meron doon naka-round the clock. So kung may problema sa Marilake, babalik lang po ibang rider doon sila Dapat kinuha pala number ng mga yun. Susunod kukunin namin number So ngayon, Saturday night. Picture kami ng mga motorista. So kung gusto nyo makita yung mga picture nyo, baka sakaling random ngayon, punta lang kayo sa website namin. Long lens, Nikon, long lens, pang-ibon. Kaya yung mga motor nyo, makukuha talaga. Kuha-kuha yung mga motor. Kahit malayo. Kahit high speed. So, papagabi na naman kami dito sa... So, ilalagay namin yung sa Facebook at saka sa YouTube. Hanapin nyo lang yung mga litrato nyo. So, kita natin yung kita natin yung view. So marami pa rin umaakyat. Kahit gabi may umaakyat. Sabado ngayon. January. Mga hataw, may bang humahataw? Wala naman Wala naman kami nakitang humahataw. Motor riders kami nakita. Puro touring mga nakita namin. Walang buwis buhay. Walang bukag din. Bukas naman, airsoft naman ang natin, video natin, airsoft. Yung natin pellet gun, merong camera.